para sa'yo nalulumbay na para bang nalugi. Kasi nakailang remedies ka na, nakailang panood ka na ng mga YouTube video, tutorial sa TikTok kung paano nga ba lumit ang muka. Pero wala pa rin. Well, saktong-sakto nagbabalik po ang inyong kataldalan na daw-dalang atleta DJ Marathoni. Kaya naman ngayong araw, no, pag-usapan natin yan, usapang kamanasan, di masyado ka kasing hiyang. Pero bakit nga ba? Bakit ba may mga araw o may mga moment na pagka nakikita mo yung mukha mo sa salamin, parang, wow, lakas maka Chinese New Year, parang shock. Wow! Pero sabi nga nila, mapapansin nyo yun na, eto pang masdan nyo, paggising nyo sa umaga, ayan na, pagkagising mo sa umaga, tumingin ka sa salamin. Pagkatingin mo sa salamin, makikita mo yung ilong mo, kahit medyo pangu yan, mas magiging pangu pa yan. Kasi nga raw sabi nila kapag ka natutulog ka, wala masyadong umaandar o gumagalaw na mga blood sa mukha mo. So ang tendency niyan, kapag kagising mo sa umaga, huwag ka munang haharap sa mga tao. Kailangan mo munang i-exercise yan. Opo, you heard it right. Pati ang mukha ay may pag-i-exercise. Alam mo no, kung nakikita nyo lang talaga ako ngayon sa personal at up close, pwede ko siyang maituro. Pero I will do my best as I can na ituturo ang facial exercises sa gamit o sa pamamagitan ng aking bibig. Are you ready? So ayan ha, sabi nga nila para daw matanggal ang iyong manas sa mukha, okay, pakikuha ng dalawang kamay, left and right, ayan. Pagkatapos, yung hintuturo mo, ilagay mo sa ilalim ng jaw mo. Ayan, sa ilalim ng jaw. Ayan, jaw. Pangabe. Panga. Ayan, paglalagay mo sa panga, stretch mo siya magmula sa baba, paakyat sa tenga. Ayan na, isi-stretch mo ganyan. Para kang nagdo-drawing ng linya sa iyong bibig, paakyat. Ayan. Ulitin ng 10 beses. O, ayan. 10 beses mong uulitin yan. Pagkatapos, itingin mo yung mata mo sa taas. Ayan, para ka may sinisilip dun sa langit. Na parang nagko-confess kay Lord sa lahat ng mga nagawa mong kasalanan this past few days. Pagkatapos, pagtingin mo sa taas, ngumanga ka. Ayan. I-stretch mo yung kasya 3. I-stretch mo ng husto. Ayan. Tapos ulit-ulitin mo yan. Tapos open, close, open, close. Ayan na. Nganga mo. 1. Tapos close mo. Yung close na parang nakapout. Yan. Okay. One more. Diba kung ano mga sound effects ang ginagawa ni Marathoni? Pero isang magandang at effective na way yan para kapag kagising mo sa umaga, medyo nawawala yung matabang feeling ng mukha, nawawala yung puffiness ng face. Diba para pag lumalabas ka, medyo pasabog. Diba ayaw natin ng mga medyo mukhang haggard sa panahon ngayon. Anyway, siya tuloy-tuloy po ang ating Feel Good Music, ang ngayong Feel Good Wednesday. Dito pa rin sa 90.7 na Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!